Hello mga besh! Welcome back again to my YouTube channel. Andeng po ang inyong likod. And in today's video, magluluto po tayo ng Litson Kawali. So, ayang baboy ay na pakuluan ko na. What I am going to do now is hihiwain natin siya. Besh. Beshes, and then lagyan mo lang siya ng salt kasi lutong yan, besh, yung salt ng balat. So, mag-iinit na tayo ng mantika. Yan, besh. Alam ko na yung aking stove. Lagay na ko ng mantika. Yan, besh. Painitin lang natin siya, and then we will going to fry this Litson Kawali. Bawang, sibuyas, suka at saka chilli, salt and pepper and sugar for the taste. So, lagyan masyado. Apat na malalaking bawang and 1 whole sibuyas, and then slice lang natin ito ng maliliit. Anyways, yung pagpapakulo ko pala ng baboy ay nilagyan ko siya ng yung tubig ng salt, pepper, and bay leaves. Nayak na may besh. Matalab na ang sumpa ng sibuyas. Ayan, besh. Dahil tanging. So, ilalagay lang natin lahat ito sa isang bowl. Ayan ba na maging gano'n na ang isa't isa'y mayroon pagdaramdam. Ayaw niya na. Kasi pala yung aking
natin siya ng salt, pepper. And then, konting asukal. Konti lang, guys. And then, yung chili powder. Ayan, chili powder. And then, yung suka. And then, konting toyo besh. Then, let's halo-halo. Anyways, mainit na yung ating mantika. Ito naman tayo. Ayan. Kailangan natin mag-ingat dito, beshies, dahil ito ay mapanganib. Unahin natin yung side mo. Baba. So, ayan. Pag ganyan, sarado mo agad ang iyong kawali or kaldero. Dahil talagang tatalsik yung mantika niyan. And then, pabayaan muna natin siyang maluto dyan. Haluin ko lang itong ating parang New Year, besh. Yan. Pak, pak, pak. Katakot talaga yan. Magluluto ng kawali. Oh my God. Parang feeling ko aangat yung parang feeling ko aangat yung ano. It's such a shame, but I'm leaving. And take away your mystery to me. Anyways, mga beshies, ito na yung ating isang lechong kawali. And nag-wait na lang ni maluto yung isa. Oh, ayan, okay na siya, besh. So, ayan, look, fresh from kaldero. Lechong kaldero dapat to hindi lechong kawali. Kasi sa kaldero ko siya niluto. So, ayan na siya mga besh. I hope you enjoyed this video. Please give it a thumbs up and please don't forget to click the subscribe button if you haven't subscribed on my YouTube channel. And please also click the bell button para din ma-notify kayo once na mag-upload ako ng bagong video. Thank you mga besh! See you again in my next. Bye-bye!